Then, tadaan! Kanin to siya guys, kanin. Yan. Yan. Isang ganito, makakain na ang isang tao. Tapos hanggang 2022, May 25 pa siya ma-expire. Pero kanin na to siya guys, lutong kanin na to siya. This is Kaminan Kimijos and welcome to my channel! So guys, for today's vlog, mag-unboxing tayo ng box na pinadala ng center ng gobyerno para sa mga taong na-quarantine. Kasi nga guys, na-quarantine kami simula nung 12, matatapos kami sa 20. Kasi nga guys, nag-positive yung kaklase ng kapat ng anak ko. Nagsimula sa nanay niya, tapos nahawaan yung bata, tapos yung bata kaklase ng mga anak ko. So, lahat ng mga kaklase niya na-quarantine, kasama kami doon, pati mga teachers. So, sa lahat ng mga na-quarantine guys, may ibibigay yung gobyerno, yung center, Bugunso, ng mga pagkain. Hindi ko lang alam kung may kasunod pa ito kasi may isang linggo pa kami, Lunes pa bukas. So, may isang linggo pa. Sabi-sabi din nila guys, may ibibigay din daw na pera yung gobyerno sa mga taong na-quarantine kasi nga isang tao lang yung nagtatrabaho sa amin. So, actually guys, yung asawa ko nakakalabas siya, pati yung lula ko. Pero kaming tatlo ng anak ko hindi pwedeng lumabas. Pero parang normal lang galawan namin dito sa bahay kasi parang wala namang sign sa anak ko. Kasi nga hindi niya naman nakasamang kumain, hindi niya rin nakasama ng matagal. Kasi guys, this week, yung anak ko kasi, hanggang 12:30 lang siya. Umaga ko siya pinapapasok, 9:30. Pinapapasok ko siya ng 9:30. Kinukuha ko siya ng 12:30. Hindi niya rin kasamang kumain. Hindi niya rin ka-roommate. Pero isang school lang sila. So, ayun nga. Kasi nga nag-positive sila. Kasali kami. And then, parang normal lang naman sa anak ko. Walang mga nakikitang mga sign. Kaya, parang normal lang yung galawan namin dito sa bahay. So, ayan na nga guys, kasi nga na-quarantine kami, mag-unboxing tayo ng box na pinadala ng Bugunso dito sa amin. So, titingnan natin kung anong mga laman. Ayun guys, binaba ko yung box kasi hindi ko nakikita, nakaupo ako, tamad akong tumayo. So, titingnan natin pa isa-isa kung ano ang laman ng box. Ito may sulat. May sulat guys. Bilang natin maintindihan. Hamli mo yun. Ayan guys, mga dapat gawin kapag ka na-quarantine. Ito yun. Hindi na natin babasahin guys. Sakit lang sa ulo. Sakit lang sa ulo. Huwag na natin basahin. Basta, ang importante, titignan natin yung laman. Laman guys. So, sinalihan pala na plastic. Ayan. Nilagyan ng plastic. Plastic to guys kasi just in case na nag-positive kami. Sa second test namin, pag nag-positive kami guys, dito namin ilalagay yung mga gamit namin, mga basura, mga nagamit namin, mga basura guys. Hindi namin pwedeng itapon ng basta-basta kasi nga just in case nga mag-positive kami, hindi pwedeng itapon ng basta-basta yung mga basura namin. Kaya pinigyan kami ng plastic cellophane para sa ipangtapon sa basura. Ito yung unang nabunot natin. Ayan siya guys. Kim. Ito, Kim para sa mga bata. So, ayan na siya guys. May Kim. Hindi nawawala yung Kim. Meron ding disinfect. Alcohol to. Alcohol to guys. Pang disinfect sa mga ano namin. Mga gamit.
guys is sugugi mukbang. Sugugi yan siya guys. Sugugi na nakabalot na siya. Iinitin mo lang to siya guys. Pwede na pangulam ng mga bata. Ayan. 3 yung nakuha natin. 3 yung binigay. 3 yung binigay. Ayan na. Next guys is sugugi chajang. Chajang pop guys. Pag ilalagay, iinitin mo lang to. Iinitin mo lang to siya guys. Ilalagay mo sa ano. Ilalagay mo sa kanin, makahaluin, pwede na pang ulam. Instant, mga instant yung binibigay nila guys, mga instant, mga init-init lang. Pang madalian lang yung mga binibigay niya. Ito kapag 5 pirasong ganito. Kung naririnig niyo yung mga jjajangmyeon nila, jjajangmyeon, sauce lang to siya guys. Sauce lang to ng jjajangmyeon. Tapos may kunti siguro itong, hindi ko alam, hindi ako kasi bumibili ng mga ganito, lalo na mga ganito. Sa Mart, gusto ko talaga yung ako nagluluto para ipakain sa mga anak ko. Next, Toshirak. Ramyun to siya guys, ramyun. Ito, ang dami. Yan, ang dami ano. Ayan siya guys, ramyun to siya guys. Gaganyan lang siya, yan. Ganyan siya, ramyun to siya. So, yan lang, shrimp. Yan siya guys, ito. Ilan to siya? 2, 4, 5. Ay, 10 pala. 1, 2, 3, 4, 5. 10 pa lang ganito, 10. Siyempre, pag may ramyun, may chopstick. Chopstick to siya guys, chopstick. Yan, para sa ramyun, chopstick yan siya sa ramyun. So, meron pa guys, meron pa. Isang box siyempre. Tuna to guys, samchi, tuna. Yan. Ang sarap sana makatanggap nito kung mga walang problema, walang iniisip. Kung galing lang sa gobyerno talaga. Sarap sana makatanggap, pero pag ganito guys na may nakatanggap ka nito, tapos ayan, nag-aalala ka sa anak mo, baka mag-positive yung parang wala sa puso ko yung tuwang nakatanggap ng ganito. Yan siya guys. So, yan na nga. Pag may ram yan guys, may ano din. Tadaan! Kanin to siya guys, kanin. Yan. Papakita ko yung expiration ng kanin guys. 2, 4, 5. 10 to siya guys, 10. Yan. Isang ganito, makakain na ang isang tao. Tapos hanggang 2022, May 25 pa siya ma-expire. Pero kanin na to siya guys, lutong kanin na to siya. Ilagay dito. Pero ang tagal niya ma-expire. Ayan o. 2022 ng May 25. Diba? Ayan. Umaabot siya ng 7 buwan. O ano ngayon, November 14 tayo ngayon. Ayan, sa May pa siya ma-expire. Lahat yan guys, sa May pa ma-expire. Pero tingnan mo yung expiration. Hindi natin alam kung paano nila to ginawa. Pero guys, yung ganitong kanin, alam nyo guys, masarap. Iinitin mo lang siya. Iinitin nyo lang to sa kuwan. Pag tamad kayo magsaing. Minsan guys, nagkaganito kami. Pag tamad ako, yung parang wala na sa oras na gutom na kami. Nagpapabili na lang ako sa asawa ko ng ganito. Iniinit lang namin sa may junjarinchi. Ayan siya guys. Pero masarap to siya. Masarap, promise. Alam nyo guys, yung binibigyan nila na napaka-instant lahat. Kung sa atin guys, is noodles at saka dilata. Dito sa kanila guys, iinitin lang. Ito, iinitin mo lang. Ito din kanin, iinitin mo lang. Ayun din kanin, iinitin mo lang yan. Ito din, ilagay mo lang to sa ibabaw ng kanin mo. Dito, tapos iinitin. Makakain ka na kaagad. 5 minuto lang. Ayun, makakain ka na kaagad guys. Ito guys, iinitin mo lang siya ng 2 minuto. 2 minuto mo lang siyang iinitin. Makakakain ka na. Ito guys, iinitin mo lang din ng 2 to 3 minutes. Mainit na siya.
pwede mo nang kain. In 5 minutes guys, makakain ka na. Automatic kapag gutom na talaga. Tsaka gusto mo ng ganito, hindi ka guys sa... So ayan guys, ito ang last juice. Ito last na to guys. Check. Last na to. Boom. Yakong. Ay. Juice to siya guys, juice. Tuyo. Uyo. Gatas to siya na ano guys, na ang tawag seeds, mga seeds. Yan, tuyo. Masarap din to siya guys, masarap. Meron pa pala isa. Yan, may thermometer pa pala. Yan, ayan na siya guys. Alam nyo guys, ito yung mga kadalasan thermometer natin sa Pinas, di ba? Dito alam nyo guys, dito napaka high-tech na. Sa Pinas din naman, high-tech na din naman sa Pinas. Pero dito, palad mo lang guys, igaganon mo, ayun, malalaman na kung may lagnat ka o wala. Minsan din sa noo po. Ayun na siya guys. So ayan na, wala na, ito na lahat. Ito na siya lahat. So ayan na. Ito na lahat yung mga natanggap natin galing sa center. Ayan, sa Bugunso. Ayan na siya guys. So, ayan na. Sana nga mag-negative ulit ang result ng swab test ng anak ko sa November 18 yung second swab test namin. Tapos sa November 20 yung last na quarantine namin. So, I need your prayer guys. Prayer. Sana guys negative at sana maging okay na yung bata na kaklase ng anak ko na nag-positive. Kasi guys 3 years old pa lang yun. 2 years old pa lang sa atin. 3 years old dito. So, sana nga maging okay na sila ng ina niya, mga kapatid niya. Tingin ko kasi guys yung kapatid din ng bata guys, estudyante nung kaharap namin na apartment dito sa yung kaharap namin guys, kasi sabay kaming hinatira ng ganito kanina. So baka yung kapatid niya nag-aaral ng English kasi dito yung sa harap ng apartment namin may ano sila, may learning school sila ng English doon sa tapat lang sa labasan. So baka naging estudyante niya rin at nag-positive siguro din. Kasama din siguro nag-positive kaya quarantine din ata tong sa harap namin kasi nakita ko kanina pareho kami hinatira ng ganito. So hopefully guys maging maayos na lahat yung situation natin. Sana mawala na nga itong dinadanas natin ng malaking problema sa buong mundo. Sana nga mawala na guys. At I need your prayer, support sa lahat-lahat guys. Sama-sama tayong magdasal na mawala na to ang konsyatsa na to guys. So thank you so much for watching and see you again sa next vlog ko. Bye bye!